1, 2, 3. Good morning guys. Nandito kami ngayon sa Manaus, Brazil. Yes! And we are going on tour. We're going to see the tribes, anacondas. Ano kasi ito unexpected lang na tour. Wala kasi kami, hindi talaga plano namin na mag-tour kami ngayon. But, unexpectedly mag-tour kami ngayon. Po kasi kami mayaman. Ayan. We have our sponsor here. Meron kami sa financer dito ngayon. Papapunta na kami ngayon sa bangka. Oh, ayan. See you guys. We'll stay together. Stay together. Okay. Okay, okay. Got it. So ngayon mga boss, hinintay na namin yung sasakyan namin. Ito yung bangka ata na sasakyan namin ngayon eh. Babalik kami ng barko na buo-buo pa. Adja! Dito mga boss, may mga binibenta. Banana chips. Tsaka parang ano? Parang sopaw. Hindi sopaw yan. Sopaw yan, naka-crispy. Hindi yan siopaw. Ano yan? Crispy sopaw. Gagawin, merengue. Merengue nun. Parang merengue. Merengue. Pinas na to. Eto kamuti chips. Ha? Banana chips. Puto Merengue seco. yung banana chips. Saging chips. Dito na kami sa bangka mga boss. And mamaya-maya alis na kami. Ayan o. Bye, Aurora! Cover muna kami dito mga boss. Sila station dito. Yung tubig nila dito. Maitim talaga. Lupit mga boss oh. Kasi may gasoline station dito sila sa ano. Sa gitna ng dagat. Pwede sila magpagasolina. Kasi hindi balance. Delikado kasi. Ito na yan mga boss oh. Nagmi-meet yung Black River and yung Mud River. Ayan. Nasa unahan. Of the brown and black So yan, yan oh. Malapit na tayo mga boss. Pinapabagal nila. Ayun, nasa ano, unahan pa. Hey man! Ayan. Ayan mga boss. Ayan mga boss. Makikita nyo dun. floating restaurant dito sa Brazil, sa Manaus.
Ayan mga boss, ha? Buffet. Sarap sa naman ng kain. Ang sarap ng pagkain. Ayun, no? Tribes. Dito na kami sa loob. Ang gaganda. Grabe. Ang ganda. Doon na yung kasama namin sa una, no? Napakatahimik ng lugar. Grabe. Nasa tulay kami ngayon. Papunta kami sa unang destino namin. Sa dumalayo eh. Tsaka napakatahimik ngayon na ano, ng forest. Daming mga nakatour dito mga boss. Medyo malayo pa kami ngayon. Wala pa naman kami nakitang anaconda dito eh. Yun lang ang hinihintay namin dito. Anaconda. Naglalakad ah. Okay lang kayo? Laki ng beehive mga boss oh. Ayun oh. Sinusunod yung kasama ko ng mga lamok oh. Daming lamok dito kasi gubat na to eh. We can watch some crocodiles here. Crocodiles. Sometimes Let's throw something, no, they might come out. There's one there. Depends. Because they live in freedom. Uy mga boss oh, may ano crocodile nakatago. Ayun oh. Mga boss. Eh zoom ko ah. Try kong zoom. Something no, so they don't take any Kim. crocodile man. Ayan mga boss. Yan. Crocodile. Ang grabe. Laki ng puno mga boss oh. Ayan. Mga boss may yun oh. Monkey. Hey! Mga boss, piranha. Tingnan nyo naman. Ay, grabe. Diba? Sabi ko sa'yo. Palitin mo lang yung Yung mga boss, piranha. Balik na kami sa bangka mga boss. Pupunta na kami sa tribes ngayon. Dito na kami mga boss sa lugar ng mga tribo. Piranha mga boss. You can eat? niluto na yung pirana. Wanna try it? These are ants, man. What's that? Ants? Mga boss, tikman natin ito. Mga boss, tanggalin natin yung ulo. Ants to eh. You need to take out the head first. Then the rest you can eat it. Yeah, that one. Then you can eat it. Is it? Yeah. Take the head. Parang ano? Parang wala naman. Take the head. Take the head. Parang chicharon mga boss. Parang gusto ko pa. That one. Crocodile. Crocodile head? Let's try no? Pirana? Pirana mga boss. Crocodile? Nakakain ba to? Crocodile. Yes, crocodile. You will never get to try it. Yeah, we don't have that one. No? Crocodile yan. We don't have that enough to mess. This one is jaguar. Okay, let's try piranha. Pirana mas pirana. This one. Piranha. Pirana, pirana.
Yung crocodile, ano yung... Tira na mga boss ha. Sarap. Oh, ako naman. Tira na. Parang isda nga lang. Isda nga na talaga. Malamang. Walang sausawan eh. Ito naman. Ano to? Parte nga pala sa ng buhaya. Oh, buhaya. Yung pirana yung kinain. Ito ang lalaking antik. Ito doy. Ants mga boss oh. Again ha. Picturean mo ako. Picturean mo nga ako dito. Ito. Ito yung ginahin mga boss. Picture mo muna. Mga boss oh, mga tribo. Hello. Ayan mga tribo mga boss. Tribo dito sa Brazil. Ay, taga-tribo ka ba? Agora nós vamos começar com esse instrumento. Esse instrumento chama, com minha língua, é feuriro. Com português chama carício. Obrigado, com minha língua é anhua. I've seen this in Peter Pan. Entra no mato para recolher fruta. A gente recolhe fruta, o que tem de hoje? Tem batata, tem açaí, tem tucumã, tem umari. Vários tipos de fruta a gente recolhe. A gente traz, a gente bota sempre na oca, a gente começa a ir tocar com esse instrumento. Esse que nós vamos mostrar, som de Jurupari. Olha! Thank you.
mostra dança do Inajá. Annyeong. Nice. Agora pode esperar nós do Valpuxa para senhores Pusher daw. e senhora. Annyeong! Anong sa'yo? Anyong. Ano daw? Anyong. Mabuhay. Ganun. Gusto ko mapaganyan-ganyan din sa mukha. Mamaya ata. Yung bata. Nangunguha sila na partner. Okay, Alexis. Yan, taga yun, literally. Nagbibigay sila. Ah. Ayan, Marie. Hombre, do you sago?
kami mga boss. Balik na kami sa bangka. Ayan. Ayan, ganda talaga mga boss. Surreal, grabe yung Yeah, experience. I only saw that on Peter Pan, no? Yeah. Peter Pan the movie. Nice. And I was like able to. What the heck? $20. All worth it. Grabe, ang ganda yung experience. My experience was surreal, and I will definitely come back. Obrigado, Brazil.